Pasok po kayo. Bali, ngayon po dito po tayo sa customer lounge. So, saan pwede maghintay yung mga customer habang hinihintay yung sales First stop. Tsaka wala pa yung mga kausapin nila ng mga SE. Dito muna sila mag-hintay. Dito naman yung ating reception kung saan ay i-underside dun sa mga sales executive natin. Ito naman yung sales department namin dito sa amin. Papakilala namin yung mga mag-a-assist sa inyo dito. Si Ma'am Mina. Tsaka si dito uuwi yung mga customer natin kapag kailangan namin pag-usapin yung mga specs na kailangan nila. Kung sila po yung mga makakasama niya, makakausap niyo. Si Ma'am Mina at saka si Ma'am Rose. Pakita mo na si Ma'am Rose. Ayan po si Ma'am Rose. Hi! Sir William po. Makapilala pa lang.